Wala na masyadong mahabang introduction pa. This is the Yamaha Aerox 2021 Connect. Pag Yamaha Aerox ang pinag-usapan, ito yung motor na nangunguna sa competition. It's always in the forefront of change, innovative features, design, great performance. Overall, lahat na yan nandito sa motor na yan. So today, pag-uusapan natin yung significant changes na nagkaroon mula dun sa current version na meron tayo ngayon at dun sa upcoming na alam na natin na parating na. So, on today's video, we'll go ahead and use a different format. Hindi yung usual na hinihimay natin siya sa apat na factors. What we'll do here today is we'll go ahead and just talk about yung mga changes, upgrades na nangyari sa kanya. At the end of the video, we'll try to answer that question, the 535 peso question of the day. Is it worth the money? Is it worth the wait? Let's go. Sa Yamaha Aerox 2021, makikita naman natin yung significant change or upgrade na nangyari sa kanya. May ilan-ilan tayong ipo-point out sa video na to. Natingin ko yun ang highlight sa mga changes na nangyari sa motor na to. The thing about this is that when you have a product that is so good, it works well, minahal ng sobra ng mga riders, mga customer, isipin mo na lang, it came out here in the Philippines 2017, it's already 2021, so we're talking about 4 or 5 years kasi mga 2016 pa lang yan, nasa ibang bansa na yan. So I'm talking about 4 to 5 years na yung version niya is just pretty much the same. May mga konting modifications pero all in all, it's still the same Aerox, right? We finally took them many years para mag-decide na we need to do an upgrade. We need to offer the public something different of this current product that we have. Now, ang predicament dyan, kasi pag mayroong produkto na ganito na sobrang ganda at sobrang mahal ng masa or ng riders, nagpo-fall yan dun sa mindset or category na sinasabi nila na why fix something when it's not broken? So basically, ganyan. Ang hirap talagang i-conceptualize ang bagong product, mag-upgrade, kung ganitong kagandang product ang pinag-uusapan natin. Tingnan nyo naman, di ba? Ang ganda. So, from the way I see the new Yamaha Aerox na ilalabas, Yamaha did a good job. Let's go take a look at engines. So, engine, same concept, 155cc, liquid-cooled, 4-stroke, has the VVA, blue-core technology. So, blue-core technology, alam naman natin yan na yan yung talagang, kumbaga, kung sisimplihan na lang natin, every ounce, every drop ng gasolina na isusunog niya, mako-convert niya sa power. Walang mawe-waste. Ganun ginagawa ng makina na to. May VVA siya. So for basically, alam naman natin halos lahat yan na it has the proper settings na ibibigay sa'yo for high speeds, low speeds. So basically, it adjusts. Parang VTEC. May smart motor generator siya. So pag in-start mo yung motor, ala ka maririnig na parang nakuryente na pusa. Aandar na lang siya. Smooth. Basta mabubuhay na lang siya. Astig, di ba? At maximum torque, yung new version na Aerox produces around 15.1 horsepower, 15.2 compared to the one that we have right now, which is around 14.7. So very close, pero may difference pa rin. So basically, mas malakas yung makina nung bagong Aerox. Siyempre, bagong edition, bagong version, dapat mas upgraded ang power niyan. Now, but then, power to weight ratio kasi lumalabas ng bagong Aerox na mas mabigat siya ng konti. So, pag ginawa mo yung computation, lumalabas na medyo mas malakas pa rin yung current version natin dahil nga mas mabigat yung bagong version. Nabanggit ko lang naman, very very minimal yan. Halos hindi mo mararamdaman. Overall, it's a very good engine. Same as it is, it's amazing. The new 2021 Aerox is all LED all the way from the back to the front. Naka-smart key siya. Yung gas tank niya lumaki by 1 liter. Say for example, malaking bagay yan para sa gas tank kasi kung isang litro mo, tatakbo ng mga 40-45 kilometers, sabihin na natin. Yung amount ng mileage na yon ang madadagdag sa biyahe mo. So, it's a good plus. Rear shocks. So, yung suspension niya upgraded na. Makikita mo naman, naka-gas chambered na siya. Hindi siya kamukha ng dati na version natin ngayon, naka-all stock lang. As we know, better shocks, improved shocks, better handling. That's how it is. At syempre, forma pa rin. Astig. And then, we'll talk about this Yamaha Connect app na i-introduce nila dito sa motor na to, na basically, it's gonna be an extension ng motor mo sa cellphone mo. So, it will be connected to your phone. It will act like para siyang overall management system ng motor mo. Ibigay ka niya ng updates kung kailangan mo na mag-PMS. Ibibigay siya ng assistance tungkol sa notifications. May tumatawag sa phone mo, whatever. Di-display yan sa LCD. So, manonotify ka. Magbibigay siya ng parking assist na tumutulong din siya. And magbibigay siya most likely ng mga error codes or whatever, kung may nararamdaman si app na medyo magkakaproblema na ganitong aspect o parte ng motor mo, sigurado o sumalamang may indicator yan na ituturo sa inyo ng app na yon. So, in that sense, madadala mo siya sa dealership, matche-check agad bago pa gumrabe or bago ka bumiyahe ng malayo, at least matche-check mo. So, it's a good thing, right? So, finally, andito na tayo sa paksa na talaga medyo emotional o importante kasi this is the design. Ito talaga yung main change na nangyari sa motor na to. Sinasabi nila para siya naging hybrid na combination ng Aerox at Honda Click. Well, I don't blame you kasi evident naman, kitang-kita sa harap niya yung naging pagbabago na yan. But the thing is, hindi naman yan gagawin ng Yamaha kung alam nila na hindi ito magiging effective at hindi ito magiging maganda. I am sure pag nandito na yan, nakita na natin ng personal, may ganda yan na kanya lang na ipoprovide yan na magugustuhan natin for sure. Though, talagang ngayon, yung design kasi ng meron tayo ngayon na Aerox, ang ganda niya, ang astig niya, patusok, bulky siya tingnan, malaki siya, yung tindig niya, ang ganda mula sa harap sa likod, malalaki gulong niya. Overall, makikita mo talaga na ang ganda talaga ng pagkakadesign niya. Kaya ang hirap isipin kung ano ang gagawin ng Yamaha para i-upgrade pa yung design na to, na napakaganda na, right? Now, alam ko, sa bagong design, na iba nga, the way I look at it, the current version ng Aerox na meron tayo, isipin na lang natin na siya si Triple H. Yung parating na bago, nag-transform, na iba dating niya, iba yung angas niya, siya si Randy Orton. So, something like that. Kung sino sa dalawang wrestler na yan ang mas astig para sa'yo, ang mas gusto mo, doon ka. Tingin ko yun ay pinakasimple kasi pareho silang astig, hindi talaga atras sa kahit anong laban, parang ganun. Though, mapapansin ko lang dito sa bagong version ng Aerox na wala yung medyo bulky look niya dahil nga naging medyo yung harap nga niya ay hindi na ganun pa curve ang dating. So, hindi na ganun kalaki dating niya. Yun lang din ang isa sa napansin ko sa design na to. But I'm sure, pagdating nito, makikita natin, magugustuhan natin yan. Alam naman natin na Aerox has a big fan base. Once this new motorcycle comes to the dealership, maraming bibili niyan. Well, sa usapan na to, parang pinag-uusapan na rin natin yung 535 peso question of the day. Scenario is, meron ka ng Aerox, inaantay mo yung bago, iniisip mo kung worth it pa bang bilhin or hindi. Or, second scenario, wala ka pang Aerox, iniintay mo talaga itong bago, may budget ka para dito, is it worth the money? Kasi the thing is, di pa natin alam kung magkano siya. Di natin alam yung mga features na ilalagay sa kanya ni Yamaha Philippines. Discretion nila yan, kung alin yung gusto nila ilagay, gusto nilang tanggalin, kasi it's all about the right pricing, di ba? Mahirap naman presyohan nila ng sobrang mahal. Gusto rin nila marami maka-accommodate ng motor na to. So if ever may Aerox ka na, isa, 2 taon mo nang ginagamit, dadating itong bago, mag-upgrade ka pa ba sa kanya o hindi? Opinion ko lang to, kung ako nasa sitwasyon na yan, no, I won't. I'll just stick to what I have. Pretty much happy with it. Ganun lang kasimple sa akin. Thing is, kung say for example, second scenario, may pera ka, nandito na yung bagong version, namamahalan ka o whatever, pero doon ka sasaya, go ahead. Kung ako nasa sitwasyon na yan, bibilin ko yung bago. Siyempre, doon ka sa updated version. Right now, from way I see it, emotional purchase yan. Yung mapa current version ngayon, yung mapa bago bilin mo, pareho silang maganda. Kung saan ka nagagandahan, whatever makes you happy, kung ano yung magbibigay sa'yo ng ligaya, go for it. It's your money, it's your hard-earned money, go for it. It's your joy, it's your choice. Basically, ganun lang. Sabi nga nila, beauty is to each its own. It's in the eye of the beholder, nasa sa'yo yan. So, hopefully, may mga balita na kinukumpleto na lang ng Yamaha Philippines yung kanilang warehouse ng inventory at ikakalat na nila to, magkakaroon ng launch. Hopefully, before summer or by summer. Pero yun nga, may mga balita na dumating na and we'll just have to wait and see. And nakakatuwa kasi itong Yamaha Aerox, siya ang nagpabalik sa akin ng hilig, ang passion ko sa pagmumotor. Nakita ko siya, noon naramdaman ang sarap ulit magmotor. And nakakatuwa na andito na yung bago niyang version, mas marami tayong pagpipilian. Sana marami makabili sa atin, lahat tayo may budget para dyan. Pag-uusapan pa natin yan sa mga dadating na panahon pag lumabas na siya. Hopefully, matest natin yan. I'm just so excited. So I'm just happy, nandito si Aerox at binibigyan tayo ng Yamaha na something para kilitin ang ating emotion. Kung ano bibili natin. Anyways, kung ano na sinasabi ko, I hope you found some value on my video. If you did, hit like, share, subscribe, notification bell. Ride safe. We'll wait for the Aerox. See you when I see you.